ilog na ito sa barangay Tabok, San Juan, La Union, bahagi na raw ng buhay ni Mauricio. Napamulat na raw ang kahalagahan nito simula pa pagkabata. Tapno nadalos kahit makita nga nalinis kahit nasayaat nga buyain. Kahit nadalos jay danom river. Tan mo di turistang umay kahit makita lang nadalos nasayaat nga makita. At jay. Mahalaga ang mga yamang tubig, hindi lamang bilang pinagkukuhanan ng pagkain, trabaho, kundi maging sa turismo. Kaya naman pinapanatili ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office o PGNRO ang kalinisan nito. Kamakailan, naghulog ng Bokashi Balls o Mabuhay Balls sa ilang piling talon sa probinsya para malinisan at mapagandang kalidad ng tubig sa lugar. Isinagawa ito sa Siminublan Falls at Anito Falls sa bayan ng Santol. So ito pong Bokashi Balls o tinatawag po nating Mabuhay Balls ay isa po siyang Japan technology na kung saan ginagamit natin siya sa paglilinis po ng ating mga katubigan. So ano po ba itong content po ng Bokashi Balls? So ito po ay a mixture po ng garden soil, ng rice hull, molasses, and ng effective microorganisms na kung saan nakakatulong siya sa pag-breakdown ng toxins and organic matter sa ating mga katubigan, kaya nalilinis dito ang ating mga lawa, ilog, at mga sapa. Ayon sa PGNRO, prioridad nilang lagyan ng Bokashi Balls sa mga water resources gaya ng ilog na mataas ang coliform o toxin levels. So ginagawa na po ito ng Provincial Government of La Union mula pa po last year. So ito po is actually isang programa ng Provincial Government of La Union na kung saan ito ay isang mabilisang solusyon lang po. So, kumbaga isa siyang short-term solutions para mapaganda yung kalidad po ng tubig sa ating mga tourism areas like yung ating mga waterfalls, yung ating mga lagoons, yung ating mga rivers. Joanne Punsoy, Balitang, Solid North.